Good afternoon, good morning, good evening everyone. Umpisahan muna natin sa smart money. 80% ng stock market ay hawak ng mga big financial institutions at yung 20% naman ay yung mga retail traders katulad natin. Panoorin niyo yung interview kay Jim Cramer. Siya yung former hedge fund manager na ina-admit niya na may stock price manipulation, na ini-encourage niya yung other hedge funds na gawin din yon. Dahil nga madali, legal at mabilis kumita ng malaking pera. Or if I were long and I would want to make things a little bit rosy, I would go in and take a bunch of stocks and make sure that they're higher, and maybe commit $5 million in capital to do it, and I could affect it. That's a strategy very worth doing. I would encourage anyone who's in the hedge fund game to do it because it's legal. It is a very quick way to make money and very satisfying. But by the way, no one else in the world would ever admit that, but I could care. That's right, and you can say that here. I can't. Okay, so kung napansin nyo kanina, sabi niya sa huli, I'm not going to say it on TV. So hindi siya meant na ipakita sa public pero sa nakikita nyo nag-leak yung interview sa kanya. Ang stock market ay isang zero-sum game at yung mga players dito o traders ay nandyan para sa pera. Pero dahil sa relatively small size and a dominance of institutional money, yung mga retail traders ay nasa disadvantage sa market. Unang-una, yung size ng market ay almost impossible sa kahit anong institutions to manipulate the prices. Kaya sa mga susunod na lesson natin, ituturo ko kung paano nga ba mag-trade at sumabay sa mga institutions na walang natatalo na sobrang laki na capital, tsaka para magkaroon tayo ng better chances of success sa market. Pangalawa, unlike the stock market, participants, katulad ng central banks, the majority ng market participants katulad ng central banks, yung mga banks na yan, at corporations, are not primarily in the currency market para kumita ng pera. They are conduct in day-to-day business. So as long na naiintindihan natin yung fundamentals, you can get a good return just by grabbing a small piece of the larger pie. Ang problema kasi sa mga retail traders, masyado sila naka-reliance sa mga technical indicators. Ang totoong isang magaling na trader ay bumabase sila sa isang market psychology at hindi lang sa mga technical indicators. Although may mga indicators pa rin naman na makakatulong sa atin sa pag-trade gamit tong concept na ito, katulad na nga lang ng RSI, divergence at iba pa. At sa pagkakaalam ko itong smart money na to, ginagamit din to nila Morgan Stanley, DBS Bank, JP Morgan, as well yung mga US-listed fund na nagmamanage ng over $1 trillion of USD assets. Talagang makikita natin sila gumalaw sa market, yung mga big candles kung napapansin nyo pagdating ng New York at London session. Sa financial market, meron tayong dalawang klase o grupo ng traders. Ito yung mga retail traders at yung mga institutional traders. Ano ba pinagkaiba ng retail traders at ng institutions? Ang retail traders, sila yung mga individual traders na bumibili at mga nagbebenta ng mga securities sa market gamit yung mga kanilang personal accounts. Ang institutional traders naman, bumibili at nagbebenta din sila ng securities. Pero yung mga institutional traders, sila yung nagmamanage ng malalaking accounts na pinagsama-samang pera ng publiko. Katulad na nga lang ng pension funds, mutual funds families, insurance companies, at yung exchange-traded funds o yung ETFs. Sila yung mga traders sa likod ng mga malalaking financial companies, kasama na dito yung mga central banks. Sila yung tinatawag na whales. So in short, yung smart money ay para makita kung saan nga ba at paano pumapasok at lumalabas ang mga institutions sa isang trade. At syempre, para masabayan natin sila, yun nga, malalaki ang hawak na pera ng mga institutional traders, pero maliit na porsyento lang ng capital ang ginagamit nila para ipang-trade sa market. Pero syempre, kahit na maliit na percent lamang yun, napakalaki pa rin ang position size nila kapag nag-o-open or nag-close sila ng trade. So dito naman papasok ang market liquidity. Ang market liquidity, yun naman ay kung gaano kabilis makabili o kaya makabenta ng security sa market. I-example na lang natin itong pag-buy and sell ng sasakyan. Siyempre, kung bibili ka ng kotse, meron seller. Kung magbebenta ka naman ng kotse, meron naman buyer. Same lang din sa financial market, buy and sell. Bibili ka sa mababang price, bebenta ka naman sa mataas na price. Usually, ang retail trader naman, kung gusto pumasok sa market, meron tayong grupo ng buyers at grupo ng sellers.
Kung ang position size ng isang retail trader ay meron $500, meron naman tayong grupo ng buyers at sellers na total na nagkakahalaga ng billions of USD. Dahil dito madali itong makakapasok sa market at makakapag-long at short position. Kapag naman ang institutional traders naman ay gustong pumasok sa market, same lang din naman may grupo din ng buyers at sellers. Pero ang isang institution ay meron na napakalaking position size. For example na lang ay meron siyang 10 billion USD. Pero ang mga grupo ng retail traders na nasa buyer at seller sides ay meron lang na 1 billion USD. So dahil institutions sila, di sila iisa. Gaya nga ng sabi ko kanina, marami din na institutions na nagpapagalaw sa market. At syempre kung magsasabay-sabay sila pumasok, mahihirapan sila na makahanap ng mga liquidity sa isang market. Pero syempre, etong smart money na to, hindi ko lang ituturo kung paano nga ba sumabay sa mga institutions o mag-technical analysis. Tuturuan ko din kayo paano maging disiplinadong trader. Hindi yung basta-basta lang tayo papasok sa market na walang knowledge. Tandaan guys, ang pagpasok sa financial market ay ituring din natin itong negosyo. Kumpara sa negosyo, bago tayo makapag-start ng business, need natin itong pag-aralan. Need natin ng business plan at kung paano i-handle. Same lang din sa financial market. So ayun lang for today. Have a good day and a good trade.